Pidang with Pidang Junior. Wala. Natulog ka gawin dito ko na lang. Pidang Junior. Josh ng Earth. It's ikatri kabula, di mo kami want alogi negosyo iso nga. Iso nga nan sinansyawat kami ni tulong siya. Amen. Earl. Shilo. In church mo yan. Sino? Alam na mo. Garante, piyan mo noon pagit ha? Piyan mo man nurse. Ay! Nurse naman si Alice Kamay. Police, piyan mo man police. Kamay. Sol Sharo. Juga member mo ta staff o ta si kami ngaran ko la. Karap. Oo, ang tayo hotan kasi man ang kalyon harap. Sebe mayor ni classroom. Sabay president at mga ni class.